the video. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. I hope you are all doing well. May mga short ka pa sa bahay na hindi mo na ginagamit? Or kaya yung mga nakatambak or nagkalat na lang kung saan? Sa video ito, tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng Criss Backless Korean crop top mula sa simpleng short. So kung mapupunta po kayo sa IG ko, so kung may makikita kayo doon na suot ko na pang-itaas na checker, tapos yung mga off-shoulder, gano'n, yung may mga shearing din na square neck, so tahi ko po yun guys. And naisip ko, bakit hindi ko i-share sa inyo yung idea kung paano ko siya ginagawa? So ayun, eto na nga. Eto na nga. So, diba, usually, mga nakikita nating videos dito sa YouTube about sa kung paano gumawa ng mga DIY crop top na may mga puff sleeve, kemerochi, eklabu. Karaniwan sa mga yun, guys, ay gawa sa mga hindi na ginagamit na mga t-shirt o kaya mga long sleeve or yung mga polo. Pero ito yung sa video natin, gaya nga nang sabi ko kanina, is ang gagamitin natin ay short. Yeah. And you do not have to worry kasi hindi naman tayo gagamit dito ng sewing machine. So, ang kailangan mo lang ay maging creative at syempre, tiyaga. Kasi alam naman natin, di ba, hindi ganun kadali magtahe, gamit lang ang kamay. So, wag na natin patagalin pa. Umpisahan na natin ang tutorial na ito. Hi guys! So, ito yung mga gamit na kakailanganin natin. So, syempre, kailangan natin ng sinulid at karayom, gunting, double-sided tape, pero optional lang siya. And bakit may double-sided tape? Malalaman nyo mamaya. And ruler at syempre, yung pangmarka natin. Pero itong gamit ko na lang dito is color pencil. Kasi hindi kumpleto yung gamit ko sa pananahe. So, literal na karayom at sinulid lang talaga. Pero kung meron kayong mga gamit nyo dyan sa bahay sa pananahe, much better. So, kasi ang gagamitin ko lang dito sa video na to ay kung ano lang yung meron dito sa bahay. So, sa short naman is kung pipili kayo ng short, dapat yung medyo malaki-laki siya. Kasi kung cap-cap short yan, hindi magkakasya yung gagawin natin. So, sa mga hindi ganun kasanay manahe kagaya ko or mga hindi kumpleto yung gamit sa pananahe, so mas maganda kung checkered or yung may print na short ang gamitin nyo para kung merong mali, hindi ganun kahalata. So, dito guys, ay tutupiin ko muna yung short sa gitna. Kasi gugupitin natin siya. So, siguraduhin na talagang pantay yung pagkakatupi. Kasi mamaya, baka pag ginupit nyo is paling-paling. So, papangit na yung gawa natin yan. Kaya kailangan, dapat siguraduhin, pantay na pantay yung pagkakatupi. So, guys, gugupitin natin siya dito. Ayan. Kaya sabi ko, pantay yung pagkakatupi nyo para pantay din yung pagkakagupit. So, etong dalawang leg na to, dyan natin kukuhanin yung sa pang braso natin mamaya, pati yung pang shearing and yung pantali sa likod. So, eto yung base natin. So, gusto ko siyang tawagin base. Di ko alam kung tama yung term ko, pero eto yung kumbaga yung sa pinakakatawan, yung pinakadamit. So, gugupitin natin din siya sa gitna. So, dito guys, kayo na bahala sa size nyo. So, kayo na lang bahalang sumukat kung gaano kahaba yun sa inyo. So, hindi pa siya ganyan talaga kahaba. So, gugupitin pa natin siya mamaya. So, eto guys, yung sa leg part na ginupit natin kanina. So, sa left and right siya. So, isang side na lang yung ipapakita ko sa inyo para mabilis yung video natin. Pero both sides, ganito yung gagawin natin. So, gugupitin natin siya dun sa pinakailalim na part. Ayan. Kasi yan yung magsisilbing pinakabraso natin guys. And dyan din natin ilalagay yung shearing natin. So, eto na guys yung tinabas natin sa pinakailalim na part ng short sa left and right side. So, ayan yung magiging pinakabraso natin. So, eto guys, gugupitin natin yung both sides din ng short ng paslant dito sa part na yan. Ayan. Kasi kung doon sa kabila, hindi pantay yung pagkukuhanan natin ng part. So, dito tayo sa paslant na side para pantay yung pagtatabasan natin ng mga parts. So, eto guys, yung tinabas natin kanina sa pinakailalim na part ng short, yung sa left and right. So, eto yung sa pinakabraso talaga natin, yung sa balikat. So, kayo na bahala sa size nyo guys. So, sukatin nyo na lang and tabasan nyo kung masyadong mahaba. So, ayan.
So, eto guys, eto yung kaninang ginupit natin. So, dito muna tayo sa side na to kukuha ng parts. So, itabi nyo yung kabilang side kasi may paggagamitan pa tayo nun. So, etong ginuguhit ko na to guys, eto yung sa pinaka-shearing natin. So, nasa sa inyo kung gaano kakapal yung gusto nyo sa shearing or kung gaano kalapad. Pero, maglagay kayo ng space sa magkabilang gilid kasi isasara natin yon para hindi siya magtastas. So, ito pa rin guys yung pinaguhitan ko kanina. So, tinupi ko lang siya kasi may gagawin tayong style sa shearing natin. So, ayan kung makikita nyo, medyo paslant yung pagkaka-ruler ko dito. Kasi yung shearing na gagawin natin is yung palapad siya sa pinaka-ituktok ng balikat. Yung parang may pabundok effect, gano'n. So, gupitin lang natin. And gano'n din yung gagawin natin sa kabilang side. Ayun yung sinasabi ko sa inyo guys, para yung merong pabundok. Pwede rin naman nasa sa inyo kung gusto nyong straight lang. So, makikita nyo mamaya kung paano yung gagawin natin dyan. So, eto guys, yung isang side ng shirt na ginupit natin kanina. So, wala namang kaso kung left or right ang nauna. So, wala namang kaso yan. Yung ginupit natin kanina na pang shearing. So, yun na lang din yung gamitin natin na pattern. So, dito naman guys, ay gugupitin lang natin yung magkabilang dulo para magpantay. So guys, dito sa part na to, so kinukuha natin yung rectangular na part nung unang ginawa nating pang shearing kasi para hindi tayo mabitin mamaya. Kasi di ba pag nag-shearing tayo, umiiksi siya. So para sure na hindi tayo mabitin, so gugupit na tayo agad ng pang-extension niya. Both sides, ganun ang gagawin guys. So tignan nyo na lang yung nasa video. So, eto na guys, yung sinasabi ko sa inyo. So, eto yung balik karugtong niya, yung ginupit natin kanina. Para pag nag-shearing tayo, dara-diretso na. Para hindi yung kung kailan natin ginagawa, dun pa lang tayo magugupit. So, yung ginupit natin na yan kanina is for left and right side na siya ng braso. So, bale, eto na guys, yung mga parts na gagamitin natin or kakailanganin natin para sa left and right shoulder. So, eto na guys, yung sinasabi ko sa inyo kaninang gamit ng double-sided tape. So, diba, hindi kompleto yung tools ko sa pananahe. So, para sa akin, mas madali kung double-sided tape na lang yung gagamitin kong pangsara sa bawat gilid nung pang-shearing natin para hindi siya magtastas. Pero kung meron kayong makina or matyaga kayong magtahe, kung saan kayo mas nadadalian. Pero since yung sa akin na damit na itong ginagawa ko dito sa video na to ay isang beses lang naman siya gagamitin, so carry na yung double-sided tape. So kung napansin nyo kanina, hinati ko yung double-sided tape sa gitna. Kasi para, alam nyo yun, ma-minimize natin yung gamit. So ayan na yung itsura niya guys. So pwede namang gayahin nyo na lang yung nasa video kung tamad kayong magtahi-tahi, kung wala kayong makina, para hindi lang matastas yung gilid nung gagawin nating damit. So, ganun lang din yung ginawa ko sa lahat ng parts ng pang-shearing natin. So, again guys, yung paggamit natin ng double-sided tape is optional lang siya. So, dito naman guys ay mag-uumpisa na tayong mag-shearing. So, ang gagamitin natin dito ay double-sided tape ulit. Pero this time, yung sa mismong pinaka-kapitan talaga ng braso. So, hindi natin siya hatiin sa gitna. Yung mismong buong tape yung ilalagay natin. So, panoodin nyo na lang guys kung paano ko siya ginawa. So, dito guys, so umpisahan natin yung pag-shearing natin sa gitna. So, kung makikita nyo, doon tayo nag-umpisa sa pinakagitna ng strap na ginupit natin kanina. Doon natin pinwesto yung parang pinaka-patusok ng bundok na pang-shearing na ginupit natin kanina. So, diba guys, double-sided tape yung ginamit ko para dito sa pag-shearing natin. So, kung gagayahin nyo yung method na ginawa ko dito sa video na to, so make sure na nakaharap sa inyo parehas yung side kung saan nakadikit yung double-sided tape. So, ayan guys, panoorin nyo na lang po.
So, eto na guys yung sinasabi ko sa inyong extension, yung ginupit natin kanina. So, ayan guys, nakatapos na tayo ng isang side ng shearing. So, hindi pa dyan nagtatapos ang lahat guys, kasi meron pa tayong isa para doon naman sa kabilang braso. So, syempre, bukas yung likod nun guys, kaya kakailanganin natin na gumupit ulit ng pangsara sa likod. So, ayan, kung makikita nyo, sinusukat ko po siya. So, panoorin nyo na lang po guys kung paano ko siya ginawa. So, ayan guys, meron na tayong pangsara sa likod. So, meron pang dikit ng double-sided yung ginawa natin kanina. So, didikit ko lang muna siyang ganyan, tsaka natin siya tatahiin. So, it's tahi time! So, ayan guys, natahi ko na siya. So, nasa sa inyo na lang din kung paanong tahi ang gusto nyo gawin. So, pwedeng parehas na side niya siyang tahiin. Kasi yung kabilang, ayan lang, dito lang yung tinahi ko eh. Ayan na siya guys! O, diba? Ang galing. So, dito guys, ay tapos ko na parehas yung sa magkabila ang braso. So, ayan, ipapakita ko lang dito kung paano yung maging parang kalalabasan niya. So, ito yung kaninang pinaka-base na sinasabi ko sa inyo kanina. So, patatsulok ulit siya. And, hindi ko na pinakita sa video na to, pero ginawan ko na siya ng sarahan sa likod. So, ito yung itsura niya, guys. Ayan. Nakatahi na siya agad. Tinahi ko na. So, guys, kasi may bulsa itong short na to. So, ginupit ko yung pinaka-packet niya sa loob. Tapos, tinahi ko siya. Para, ayan, hindi bumubuka. So, dito po guys, ay pinapakita ko lang sa inyo kung paano yung gagawin. So, mas maganda kung yung short na gagamitin nyo, medyo buo pa yung garter para, alam niyo yun, mababanat siya. So, ayan, kung nakikita nyo, tapos ko na siyang tahiin dito. And ayan, ang kulang na lang ay ang tali. And ginawa ko na siya guys. Yung tali na yan ay kinuha ko doon sa mga natirang parts na pinagupitan natin kanina. So, pinagdugtong-dugtong ko lang siya. Tinahi ko siya hanggang sa mapahaba ko siyang ganyan. Diba? Yung shirt na patapon-tapon na lang sa inyo, nagawa mo pa siyang damit. O, diba? May pang-aura ka na, pwede siyang pang picture-picture kung masipag ka namang magtahe, diba? So, na-save mo yung short sa pagiging basahan. So, ayun na nga guys. Kung nagustuhan mo at nakatulong sa iyo ang video ito, please don't forget to give this video a thumbs
up. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe, bago matapos ang video ito, please don't forget to click the subscribe button as well and hit the notification bell para maging updated ka sa mga future videos ko. So hanggang dito na lang guys. Thank you all so much. Bye! Thank you so much for watching, and kung tinapos mo itong video to, thank you so much. Bye! See you on my next one. Stay safe everyone!